So yan guys, no. So gabing-gabi na sinusok natin yung ating mga ball python. So ito ay mga kararating lang na ball python. So hinayaan ko muna sila makapagpahinga kanina, no, para kasi nakakubong sila din sa styrofoam. Hindi sila gaan, syempre nainitan sila. So hinayaan ko muna na ganun, no. Tinanggal ko muna sila dun para makalanghap sila ng hangin. Then so makapag-rest sila. So yun nilagay ko sila dito sa ngayon gabi, sinusok natin sila para makainom sila kung gusto nila uminom kasi medyo ilang araw din sila na travel at yun din, no, parang isang araw lang naman travel. So, yan. So ganun din guys, no. And so pabihis na kasi ito mga to, so para maging maganda yung pagbihis nila. So ito, nakapagbihis na ito before nila ito shinip. At yun, itong tatlo. So, ito yung banana head clown na 100% head clown natin. So, nakikita mo dami ng mga mark ng banana. Ayan. So, para siyang mga buto ng saging. So, kaya tinawag siyang banana. So, yan. Ito yung male natin. At ito yung magiging pair niya. Enchi Super Pastel 100% head clown. Nabaga na yung mark sa kanya yung ulo niya. Puti, di ba? So, yan. So, medyo cloud yung balat nila. Kasi magbibihis yung mga yan. Yung mga mata nila. Namatang si banana. Itong banana natin. Pie natin. So, male din yan. So, meron tayong mga female na pie. Saan pwede na siya i-pair doon. At kagandahan nito na meron tayo. Ito yung recessive na sinasabi ko. Ito, career lang siya ng recessive. So, yan. So, para makorek yung pagkakabanggit ko sa video kung baka nung isipin nila siya. Yan. So, ito ang recessive. So, mismo to, visual to. Visual pied to. Ito, pag pinag-pair mo dun siya, magpapalabas siya ng visual pied at yan, visual clown. At yan din makapagpalabas siya ng 66% head clown. Napakaganda nitong sugar bee. So itong sugar bee, no, yung mga sugar kasi kapag inano mo sila, umaganda yung mga ball python sa kanila. So kahit dark na ganyan yung sa side, kanyari breed din siya sa leopard at meron siyang sugar, yung leopard na yung side niya magiging white na ganyan. Yan. So habang lumalaki kasi ang sugar bee, itong mga sugar is gumaganda sila. So yung kakaiba sa kanila, napakaganda. Para sa mga kaliko rin, pero may pagkakaiba yata dito sa part nito, sabi ng isang YouTuber din, no, yun. So napakaganda nito, magiging malinis yan. So matatanggal niya every time na habang lumalaki siya. So yun lang guys. So napakaganda talaga. Itong banana, so makikita natin kung gaano sila kaganda after nila makapag-shell. Bibigyan ko kayo ng update, no, after nila makapag-shell. Yan. So yun lang guys, no. Yun lang muna ang video natin para sa araw na ito, sa quick update natin sa ating mga bagong acquire ng mga ball python. So galing ito sa BCC, no, kay Sir Mac. So yan.